Samantala, operasyon po ng bus ng Pangasinan Solid North Transit sinuspinde. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Suspindido ang operasyon ng Pangasinan Solid North Transit sa loob ng 30 araw matapos ang direktiba ng DOTR kasunod ang trahedya sa bahagi ng SCTEC sa Tarlac noong 1 ng Mayo. Ayon kay Transport Secretary Vince Dizon, lahat ng unit ng Solid North ay suspindido. Dagdag pa riyan, nakatakda namang sumailalim sa drug test sa mga drivers ng naturang bus company. Dahil sa insidente, maaari namang maharap sa patong-patong na kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide injuries at damage to property ang driver ng bus. Ayon naman sa pamunuan ng bus company, sumusunod sila sa kautusan ng DOTR at bukas silang managot sa naging insidente. Hinahayag din ang pamunuan ng kanilang pakikiramay sa mga biktima at nangakong patuloy na magsusulong ng kaligtasan ng mga pasahero. Matapos ang pahayag ng dalawang panig, nananawagan naman ngayon sa social media ang pamilya ng mga apektadong empleyado at tinawag na unfair ang naging desisyon matapos madamay sa tigil operasyon ng bus company. Matatandaan na 10 katao ang nasawi habang 37 naman ang sugatan sa nangyaring trahedya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.